Kang pinaka-the best sa palakpakan, Lord. Amen. Ana po kanya man tangagaga nakatay tanggewa ng lugod ning kaya katamong Ginong Yesus na oy ni tunay dahilan kung bakit araranasan tamo yung pagpapala. Amen. Na oy ni po talaga yung behind the scene nakikilos kung bakit araranasan tamo yung pagpapala. Amen po ba? Are you ready for the word po? Amen. Pwede tabo bang mag-pray? Lord, dakala salamat ngayon aldongay ni panalangin mi Lord ang word mo magministerya kaya kami deeply and balo mi Lord ikang mamiyay kalakasan kaya kami at ikang yung wisdom mi. Salamat Lord, in Jesus name we pray. Amen. Yan pwede tabo bang talakad ne? Pwede ba pa po bang pakigreeting kasiping muna? Yan, good morning. Yan, itang pinakamasaya ne, itang masayang greet. Ne, ayo po balo at inyang pagdalanan niya no rene pala bisang kumabye. Ne? Yan, amen. Okay, amen. So yan, no? So yung napapansin po natin sa ating first service, no? This is a Kapampangan service, no? Pero pwede po bang malaman kung merong hindi nakakaintindi ng Kapampangan? Minsan po kasi meron eh. So wala, Kapampangan-tangan po kenin eh. Okay? So yung pisabihan tamo po Kenny, sabi na po ning kening kay ko, sabi na, unworthy yet love. Nino pong manwala Kenny, na etamo karapat dapat pero ligura na katang Lord. Na etamo deserve pero binyen ng Lord imbiyena para kaya katamo. Baliyo po ba, itang penal benta mo, nandin, ne? Niyang i-launch depo ito, di na Mel Gibson, marakala Kristiyano, ing megkay, meg sabi-sabi. Makanya naman yung gewayo kan Lord, peka tayo naman, peka brutal yun naman. Pero baliyo po ba yung tutunan nita, na? Sabi na po ning Isaiah, higit pa ketang apanalbenta mo, kulang niya po, ditakya mo itang hint na apanalbenta mo. Kasi sabi na yung Bible, He had no beauty or majesty to attract us to Him. Nothing in His appearance that we should desire Him. Kaya tapong tutong malyari, emo na akilaling kaya katamong Ginong Yesus. Kasi kaya palabas ng Mel Gibson, akikilala may pa itang ginanap eh. Pero yung tutuna po nito, na yung tutong milyari, mas grabe pa kanita yung tutong milyari. Yan yung minsan rin marakala Kristiyano po, na yung potang panel bendita, makakaila mata makatakap lamata, tambalame, deboring panalben. Pero balo mo po ba, o ito itang gewa ng Lord para kaya katamo, para eta na aranasan ng curse. Para eta na aranasan detang mas matsurang bagay kening yatu na bakantay ing kay tamo, ing assurance tamo makadependi ketang agyu tamong gawan para kayo nun makadependi ya ketang gewa na para kaya katamo. Kasi baloy po ba marakal Kristiyano ngeni kung bakit marakal kaya katamo itang masakit mag-share or makapag-share keng good news. Kasi balata mo po tan talakad tamo kening pulpit, impisa sabihan tamo lagi ing sarili tamo itang performance. Nung may garal ka ba or ali, akala tamo tang mag-share tamo about yung performance tamo. Pero yung tutunan nito, baloy po ba, in goodness ng Lord, about yung performance mo. About yung goodness mo. About siya kitang goodness ng Lord. Nya po tang magkasakit kayo po, minsan lalagay may ing senaryo or ing topic mo, kitang gewa ng Jesus para kaya katamo. Aliwa kitang dapat mong gawan. Kasi baloy po ba, potang in focus na ning kaya kang message at suya kitang dapat mong gawan, itang gewa ng Lord minsan maginya mong background. Etaya akakit, ing laging akakit tamo, may garal yun, niya may promote yun. Minasensuya kayong biya ni uling masipag ya. Purong dapat na ning tawing makasentro. Ing malalyari, itang gewa ng Lord King Cross, miya chipera ya, balang background niya mo. Nya po tang na minsan natin mag-testimony, makandini yung testimony de. Ya ako po na, magmula po ng kilala king Ginong Yesus sana, ako po miminom, ako maglaram. Ala naman pong marok ka rin pero minsan yung sentro na ng kaya katamong testimony, makadependiya pa rin kaya tang gewa tamo .
Kasi na minsan naman yung ren testimony da, baluyo po ana, anay po katinding gawa na yung kalaban, bayo kuminta keni. Ne? Anay po katinding gawa na ng devil ana, namo po ana, may karatang po ana, yung at the end of the day ne po ta make testimony yo. Ala kang aliwang dimdam nung aliwa yung gawa na yung kalaban. Yung gawa ng Lord alayo man. Ne? Kasi malita mindset eh. Kasi yung paano walang tamo, bala mo yung kalaban, yung gawa na po yung kalaban na, may makantini niya. Puro yan gawa na yung kalaban. Potang mayari yung message, yung gawa ng Kristo, wala yun man, bala mo mas matas niya po yung gawa na yung kalaban. Pero sabi na po Kenny, sabi na, unworthy yet love. Eta mo karapat dapat, unang gawa na katang karapat dapat at matulid keng harapan na. Sabi na po ng Romans chapter 5, sabi niya dito, sabi niya, verse 5, at hindi tayo binibigo ng pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob niya sa atin. Verse 6, sapagkat noong tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Tingnan mo ito, sapagkat noong tayo'y makasalanan pa, noong tayo'y wala pa. Yun yung ibig sabihin niyan. Sino na bang nabuhay dito nung namatay si Jesus Christ? Atin na po bang mabye? Ala po. Buri ng sabyan, ala kang pwedeng gawan para kan Lord, para mateya, para kaya katama. Ala kang pwedeng gawan, mo pwedeng ipagmaragul na, niya, meteya ka ako, Lord, uling maganak ako. Ali mo pwedeng ipagmaragul ka kasi ala ka pa man eh. Ne? Buri ng sabyan, ing lugod ng Lord ng meteya kaya ka, makadepende kaya ko. Makadepende yakit ang lugod na para kaya katamo. Sabi na sapagkat noong tayo'y mahihina pa, nung wala tayong kakayahan, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Para sa atin. And verse 7, sabi niya, mahirap mangyaring ialay ni numan ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid. Kahit na maaaring may mga has na gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Napaka-imposibleng mangyari to, no? Na kahit mabuti ka, sabi ng verse 7, na merong mag-aalay ng buhay para sa'yo. Yung nga lang kapag yung yung kapitbahay mo nangangailangan ng kidney, hindi mo naman biyay yung kidney mo kayo eh. Kung halimbawa, mangailangan niya metong mata, yung peka malatina mo, yung metong, minsan mo tamis sakitan tama, ngailangan daya. Mag-asta mong blood donor. Minsan nakasakit, pasakitan. Ita pa kayang ialay mo yung biyay mo para keng kapwa. Mas masakit yun. Pero sabi na ng Bible, sabi na king verse 8, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Nang etamo karapat dapat, binyen ng Lord yung biyeno. Bakang taakit mo, yung pagpapala ng Lord, makadepende nung karapat dapat ka orali. Nung may garal ka orali. Nung matas ka posisyon orali. Yung balata mo kasi potang may garal tamo, o yun yung guarantee para ma-promote ka eh. Yun yung guarantee para ma-prosper ka. Pero wali. Dakal taong may garal pero makaangat biyang yan eh. Kasi yung punto ko, makadepende kang agyo mong gawan. Makadepende yakit ang gawa ng Kristo kimye mo. Kaya nga sabi natin Solomon na King Ecclesiastes po sabi na, the fastest runner doesn't always win the race. The strongest warrior does not always win the battle. The wise sometimes go hungry and the skillful are not necessarily wealthy. And ito yung gusto kong sinabi niya, sabi niya, and those who are educated don't always lead successful lives. Napakaganda, no? Hindi naman, ito napatunayan natin ito eh. Naman purihin ng sapyan may garal ka, mapromote ka eh. Naman ibig sabihin na ka may garal, ang gana ka mukin. Impapalto ng Lord Kenny, in blessing tamo, makadepende kaya katamo. Lawen niyo puret ang blessing da rin keng children of Israel, niyang kina Moses. Sabi ng Lord niyang ipangako ng promised land, sabi na, tuknang kayo karetang balena, binild. Kumakayong tanam, karetang eyo tenam. Kumakayong danong, ketang eyo dinig. Nanong buri ng sabihan nito, ing pagpapalado, ating aliwang may gobra para karelo. Biro mo tuknang ka, ketang balena, mo naman telakad. Kumakang prutas, bungang tanaman, karetang mo naman tenam. Nanong buri ng sabihan, ating aliwang ginawa para kaya ko.
Bali, makanyan mo naman yung gawa ng Jesus Christ para kaya katamo. Yung blessing na, iyang ginawa para kaya katamo. Pupupulan tala mo retang bagay na gawa ng Jesus Christ para kaya katamo. Tamo karapat dapat. O ning gawa na katang karapat dapat at matulid kay harapano. Nya may makaing lalon malating sarili mo. Na minsan magmalun ki, tambala mo anak kalatiing sarili mo. Nang kay makadepende ka nung potang batnem, potang dinatang nore makabrod kayong pamilya mo, tambing mo ng puntalan eh. Ne? Tambing mo na mong, kayo na, kumusta na kayo, pero yung paninayin mo, itang corn beef. Ne? Uy, magkaya pa ini. Pero sabi napin pastora na, ne? Kaya ka ba maniwala? Diyang buong baka po agyo ng ibelord kaya. Na? Ne, minsan kasi, Lord, lalako na kaketang senaryong magdependi ka king tao. Lalako na kaking senaryong magdependi ka king pamilya mo. Magdependi ka king agyong gawan mo. Kasi balo mo lalako na kan Lord ka rin, minsan lalako no resandalan mo. Bakit tayong tiwala mo, layo king tao, yung tiwala mo kan Lord yo. Lawin niya po yung sinabi na pong Paul king 1 Corinthians, sabi na, pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak, at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ibawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Pansin mo, pinili niya ang mga pangkaraniwang tao. Detang ordinary people, ilang pinili ng Lord. Ne? Mamiling masanting ni Lord ang popang malago. Mamiling masanting. Unang niyang talakad keke, ni bala mo, matutuin yung verse ni. Bala mo, Lord, mamili ya talaga eh. Ne? At bala mo, duda kayo. Ne? Sabi na, mami, pinili niya yung mga pangkaraniwang tao. Kasi baloy po ba yung tao? Then pipiliin na rin, dahil ang mga galing eh. Ne? Potang mo doktor yung kasabi mo, kung makapapu ka, potang makapamalipit ka, okay kayo mo po ba, kape po, mga taranta ka, potang matas yan tao yung kasabi, pero potang itang pakakalulo. Tapos potang kayo pala mo, paldak-paldak may mesikaso, ne? Kasi yung baluta mo, potang may kaya nga sabihin na tao, retaretang favorite tang pakyabayan, pero balo mo Lord Aliyo. Ditang alang nga karapat yung retang nameless and faceless keng kay ne crowd. Ilang kukuha na balo bakit? Puta kasing may prospect la rin, alalang aliwang ipagmarugol no yung lugod ng Diyos, ng Lord Carelo. Kasi possible nung may mili yung Lord na masanting lalaki, ne? Ayaw ko nalang mag-talk. Next verse. Sabi niya, kaya't walang sino mang makakapagmalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Jesus, Kristo Jesus, na siyang ginawang karunungan natin. Halang makapagmaragul kang Lord nga ganakako ni Peter. Ngayon yung manasan ni Peter, di ba? Maghapon, magdamag, wala silang nahuli. Nailalang ikwang-asan. Ngayon nililinisan da na yung nets do. Ngayon iikit na lang Lord. Nililinisan da yung nets do. Ngayon sabi ng Lord ay at siya may lambat ana. Balo yung Peter kene, as ne pinakamagaling niya pa lang mangingisday Peter ketang lugar do kanito. Bawo na pa mo yung dagat, balo na nung ating asan orala. At imposible kang manikwang asan keng pag-abak. Ne, sambulat lareng asan kanito. Niya itang buong bengi, lalang ikwang asan. Ngayon sabi ng Lord, yat sa amin lambat mo, ana. Kaya siya ng Peter, ne? Retang hanggang, Diyos ko, nung kasya itang balye na kitang net na magbatok yan naman kitang kay. Pansinan mo, yung pagpapala ng Lord, potang buri na kang i-bless, alayang kinalaman itang background mo. Nung magaling ka orali. Kasi possible, in question ko keni, possible naman, ninong manwala keni, habang maglaot la di na Pedro, pwede na naman Lord na utusan dengasan na muntano kitang nets na. Niya nga bang mangingisdala. Bakit paboren na pang Lord na may kapuntala kayong pampang? Ne? Kasi minsan nialaw ng Lord na akit mo talaga na ala na kang ngakarapat ne. Akit mo talaga na ing kakayahan mo wala yung ngakarapat. Ing agyo mo wala yung ngakarapat. Ne, datang kakitang posisyon na i-Lord mo talaga yung kailangan mo. Kasi, liwen mo, itsanin lambat. Ne? Menikwayang asan. Na naman pwedeng sabihin kay ni Pedro niya, menikwalang asan, uling magaling eh.
Bali mo yung pwede na mo sabihan kening Pedro, karapat dapat pero liguran ng Lord. Kaya sabi niya sa verse 30, next verse, sabi niya, sa pamamagitan din niya, tayo'y itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. Pansinin mo, tayo'y itinuring na matuwid, ginawang banal, iniligtas ng Diyos. Pansinan mo kening portion na ini, alayang obra yung tao. Maging banal uling may masayang Bible. Maging banal uling prayerful yo. Maging matulid kay ngarapan na yung Diyos uling tiparano rin 10 commandments. Sa ala kang akit makanyan. Nano yung dahilan no, may gintamong matulid, karapat dapat at linigtas na ng Lord. Nano yung dahilan? Metong may sangkan. Sabi na nini, sa pamamagitan niya. King gewa ng Kristo kitang panalpentanan din o itang tunay dahilan kung bakit tamong matulid king harapano. In Pilipinas ngayon, niyang Pedro kalungsod, na isang Pedro kalungsod niyang Matea, dineclared ding santo yan Na uling ka nung biyen na binyene kan Lord, megpreach siyang kayan. Potang yung tao gawan din santo kayo ng Pilipinas, dapat nakakarakal gawan. Makadepende lang kasi potang maging kang santo, kaya dapat mong gawan kayong Diyos Pero balo mo ba, may gintamong santo, sabi na, may gintamong banalanan ng 1 Corinthians, uling ketang gewa ng Kristo para kaya katamo. Haliwa ketang agyuta mong gawan. Peglo ko nakataning religion Makafocus tamo lagi kitang agyuta mong gawan, itang gewa ng Lord para kaya katamo, milalako yung kabuluan. Makin niya mong background. Makafocus tamo lagi kitang agyuta ng agyo ng gawan ng tao. And sabi na pong kay Kenny, sabi na pong Juan, lawen tayo po. Dahil nga raranasan tangan po nga rin ba't lamungan ka Lord? Kasi sabi ng Juan, walang sino mang tatanggap ng anuman, malibang ito'y ipagkaloob sa kanya ng Diyos. Ulitan kaya po. Walang sino mang tatanggap ng anuman, malibang ito'y ipagkaloob ng Diyos sa kanya. Pwede ko bang i-conclude ngayon na yung hanggang raranasan mo ngayon dahil mo kem biyaya ng Lord para kaya ka? Itang talino mong ngeni, biyaya niya mong Lord. Itang kalakasan mong ngeni makakapag-obra ka, pwede bang isabyan ngeni dahil mo kem biyaya ng Lord kung bakit ka malakas ngeni? Kung bakit makakapag-obra ka, kung bakit bless mo rin pamilya mo, kung bakit milalabas kayo kay Aldoldo, mo pwedeng, baliyo po ba, malagwa kasing akit nung ninong may gobre. Nung ninong yung tamagobra kayong pamilya, pero nang kay mga anay kasakit akit nung ninong mami kalakasan kin tao. Nung ninong mami oras kaya ko. Pwede kasing bukas magobra ka, pwedeng masakit ka. Pero ning may kalakasan kaya ka, liwain Diyos. Malagwang akit nung ninong may gobre. Pero itang gewa ng Lord pa kaya katamo minsan tayo akakit. Baloy po ba yung minsan yung pinaka-problema na yung tao, aliwa naman talaga yung pera Minsan yung pinaka-problema na yung tao, akakalingwanan itang gewa ng Lord para kayo. Akakalingwanan na sobra yung ka-special at ka-importante kang Lord. O ito talaga yung problema tamo. Len mo po tang akakalingwan mo yung standing mo kang Lord. Karin ka mo lulungkot. Minsan magmalun kayo kasi balo mo, aliwa naman dahil lalakang pero wala yung obrang asawa mo. Akalingon mo yung standing mo. Ngayon importante, mariremind tamo kitang gewa ng Kristo, aliwa itang dapat tamong gawan. Amen po ba? Pwede tayo po bang palakpakan ni Lord? Kasi kayo ni ko po apansin, diyang yung effort na ng tao, piyabe mo yan, ala naman talagang ngagawa, datang ketang puntong yung kalakasan mo, may managamit. Yung diploma mo, may manakakit. Yung degree ko nga, buri ko nang ibenta may managamit talaga po, tandadanas ka? Po tandadanas kang problema? Sabi dapin ding sabi dapin ding kay minsan ing pagpapala ng Lord magresya kaya ka putangin mo na kay putangin mo na bali yung problema. Karin ing kapayapan kasi man anyaran yan Ing kapayapan na man anyaran ka Lord denan mo kung kapayapan nali. Balo mo kusayang mumusbong yan, putang kusayang tutubo itang pamagtiwala mo kay Diyos. Pansinan mo rin magtiwala kay Diyos. Diyan naman yan kapayapan, payapalo. Bungay kasi yan Yan mananyaran yan, bungay yan. Mag-start yan, putang pagtiwalan mo yung Diyos, kimbiya mo. Amen. Ating kwento kayo imbasan tayo Nino po mikikilala kang Jairus.
Jairus po, metong yung synagogue ruler. Kaya panahon na, pinakakairi yan, pinakatanyag yung leader kaya panahon ng Jesus Christ. Ne? Pero baloy po ba, di natangyak yung point na ng biyeno, Jairus, atin niyang metong anak, babae, na 50-50 ne. Atin niyang sakit. Baloy po ba, synagogue ruler kanita, alalang believe kan Jesus. Potang mumuntay Jesus kareng synagogue, ne, papalakwan de buring magpagaling, ne. Buring lang sabihan rin ng ruler sa reni, ne, pagtiwala ni Lord, buring magpagaling, buring matsuya ka rin, palakwan de, panabi de, ne. Pero balo yung metong kare synagogue ruler, ang pinaka-leader dati, Jairus, di natang yaketang point na hinganak na atin niyang sakit, na even rempe ka magaling nga doktor, alalang nga gawa. Basan tayo po, sabi niya. Kay Mark chapter 5 po, kaya rin na magpalayas demonyong Lord, ne, kay chapter 9 ni, ne, linipat niya po kay kabilang daku, ne. Sabi na, then one of the synagogue rulers named Jairus came there. Mintay Jairus ka rin, ne. Seeing Jesus, he fell at his feet and pleaded earnestly with him. Sabi na po, ano sabi na? My little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live. Nanong buri ng gawa ng, nanong sasabihan ng Jairus? Buri ng Jairus, talnaning Lord ng anak no, bakang tagaling nyo. Baloy po ba ining kalalagayan ng anak ng Jairus? Eya mo simpleng lagnat na agyo na ng biogesic. Ing anak ng Jairus Kenny, 50-50 ne. Sabi na Kenny, my little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed. Sabi na Kenny, seeing Jesus, he fell at his feet and pleaded earnestly with him. Makasiklod niya kan Lord eh. Baloy po ba yung isipan ko Kenny? Ne? Jairus, niyang pagsabyan ni Lord, makadukuyo. Makasiklod niya, makadukuyo. Bakit? Putak siya itsura ng Lord eh. Ba, nung ako yung Lord, ba, aliway Jairus ne? Ba, aliway kayo tamanabi ka na ako? O nananaw kang Kenny? Ne? Nung ako yung Lord, makantay yung sabihan ko eh. Ba, ikay Jairus ngeni, nanano kang ngeni na. O, nananong panabi mo panapon eh. Pero balo mo Lord, diyang nanong paralan na pamamunta mo kayo, nakaitabi. Diyang nanong motibo mo. Lord kasi kaluguran ako. Makadepende kayong performance mo. Sabi na Kene, my little daughter is dying, please come and put your hands on her so that she will be healed and live. Next verse. So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. Pansinin mo po, no? Nung nagpagaling si Jesus Christ, ang daming tao, no? Siksikan. And baloy po ba, Jairus, na yung sitwasyon ng Jairus? Emergency. Atin niyang urgent na kailangan ng pagalingan, Lord. Hingagaga ako kasi niyang ketang baryumi, ne? Ating metok tukubingan ketang baryumi. Diyos ko itang tatang nanitang anak, ne? Second ng tricycle, balo mo itang anak, mateking tuktukubingan. Mateyaking bilis na ning motor. Piyakabilis niya emergency eh. Ne, balo mo Jairus makanya ning senaryo, no? Ne, ala na mga ambulansya kanite. Na naman pwedeng sa kay Jesus na, Lord, sakitan ng jet, mo, talang ka. Ala. Pansinan mo, so Jesus went with him, a large crowd followed, and problema Kenny, siksikan pa, nakarakal tao. Siguro yung nakakakit ko Kenny, sabi na Jesus went with him. Ing mag-lead keng way, Jairus, Lord, susunod niya kayo. Tama. So Jesus went with him eh. O yung problema, siksikan. Nanong possible na gawa ng kay ni Jairus? Siguro, panabino rin tao eh. O, sagli kayo, nanano kayo, emergency eh, nanano kayo. Hikayan mo na eh. Diyang red light nyo, sulungan mo na eh. Ne? Mga ni Jairus eh, mamalagway eh, emergency eh. Ne? Are you with me? Sabi niya, a large crowd followed and pressed around him. Siksikan, anak karakal tao. And next verse, sabi na, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. Ating emergency na kailangan ng pagalingan, Lord, ating bigla siningit kayong pilo, kayong buong crowd. Ne? Alaya man number niya. Kaya magkinang one number, siningit siya kayong pilo. Ne? Sabi na, she had suffered a great deal under the care of many doctors. She had suffered a great deal under the care
Okay mo sana nung megsaper ya keng kamay na ning albularyo, atanggap ko pa eh. Ne? Atanggap ko pa itang penapalan din bulong malungge, bulong okra, atanggap ko pa itang may lalaye. Pero itang lalaka king care na ning doktor, itang tingin mong makapagpagaling kaya kaliwang usapin te. Kasi inisipan ko kaya ni dapat din makapagpagaling, itang tumilaya man itang panandamana rin, doktor eh. Okay pa sana yung sinabi na Kenny, under the care of many albularyo, sana. Kasi panwalang ko Kasi na minsan itamo makanyang tamo mimisip. May lagnat siya nga, anak mo na patawas me. Ne, panapalan may bulong okro. Ne, panapalan, yung sabihan mo nga, kaya na putang kaskasan danitang kandila, may kasabal yan na. Alak pangaliwan dimdam na, iya may kasabal ne. May kasabal ka kanya, nana niya, linawe deking kay. Minsan kasi, Lord, lalako nakakitang senaryong magdependi ka kin tao eh. Ne? Leme, she had suffered a great deal under the care of many doctors. Hindi ka masakit. Diyos ko. Amen. And had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. May lalayo. Biro mo, 12 years, ne? 12 years siyang daraya. 12 years ng, baliyo po ba po tang daraya ka keng Bible, keng Old Testament, tuturing da ka marinat. Bala mating karing COVID kanito. Kasi yung sakit kanito, highly contagious. Balo yun yung panahon na ng COVID, ng kasagsagan ng COVID. Ating may declared positive kaya ni Pura kaya wari. Na inggewa da rin tao ka rin. Sebatan ding baledo. Kaya, deng kabarangay na penya bat deng yero. Dobring lumwal deng pamilya. Kasi yung COVID kanito, highly contagious. Ne, emo bring nga kayarap din dyan, pamilya mo lo. Kasi isipan mo yung sarili mo eh. Balo mo ba, makanyanyarin standing yung babae ngayon eh. Alayang kasabi kang bale. Kasabi rin pamilyano. Kasi ating niyang sakit eh. Balo yung po ba yung kay pa kaya yung pinaka-worst? Potang ating kang sakit. Sasabihan na ng batas ng Moses. Potang ating kang sakit ay ni marinat ka. Potang ating papalapit at tao kaya kakailangan mong gulisak na. Ating marinat na babae. Kayo lalapit. Unclean. Kailangan mong gulisak do. Kasi po tangye mo gilisak to, atin lang kakayahan reng tao kanita, barong ganda ka that moment. Ne, biro mo, makanta na yung senaryo mo keng abye, pangulisak mo pa. Hana nakangang karinat keng akakit da rin ngaliwa, ipangulisak mo pa, pangalangdakan mo pa. Na ano kaya ang standing na ito? Palagi ako yung babae ngayon eh. Yan na naman problema yung sakit na eh. Balo mo yung dudurot keng isip na may stress. Alay nga kasabing tao. Alay nga lapitan. Ne, minsan kasi putang ating kapagdalanan, putang ating atsula rin pamilya mo makayantabe, kaya okay ka pa eh. Pero yung babae ngayon atin na yung pagdalanan, nalalo pa rin pamilya na yun, nakakasabi eh. Sabi niya, she had suffered a great deal under the care of many doctors. And yet, instead of getting better, she grew worse. Oneng, di ba siksikan yan? Ne? Pansinan mo kayong batas ng Moses, bawal ka lumapit. At kapag intelanan mo, maginyanan mo marinat. Oneng, impasalamatan tamo kan Lord ne. Yung babae ngayon ni alayang dimdam kayong batas. Kaya tan dapat ng gawan. Yung dimdam na Kenny, i-Jesus mo. Sabi na next verse, sabi na, when she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak. Pansinan mo, when she heard about Jesus, niya importante Kenny, daramdaman mo eh. Nanuwa rin daramdaman mo, itang agyo mong gawan, o itang giwa ng Lord para kaya ko. Kasi na minsan yung daramdaman tamo, kung bakit marakal na tao ngayon, madidisqualify la. Minsan kasi yung daramdaman, itang agyudang gawan para kang Lord eh. May la ako. Mag-fail ka lagi. Yan eh, minsan bala mo madidisqualify ta. Pero yung tutunan nito, Lord, itang gewa na, yung kailangan mong i-focus. Aliwa, itang dapat mong gawan. Itang dapat mong gawan, susunod ya mo. Amen. Sabi na Kenny, because she thought, may isipan, no? If I just touch his clothes, I will be healed. Nung atalan kaya mo itang laylaya ng Lord, galing ko, Pansin mo yung isipan ko, Ken, kanino na kaya dimdam yung makanining senaryo na magpagaling ni Lord? Kanino na kaya dimdam? Possible kan Jairus eh. Possible. Kasi guguli sa kay Jairus, ating magpagaling Ken, ating magpagaling. O, nang dimdam na eh.
Hindi Jesus ayan, hindi Jesus ayan. Talang kaya yung laylayanan niyan, galing ko. Ating adwang senaryo, Kenny, na abaluta mo. Himburi ng Jairus, nagawa ng Lord, talnaning anak na. Yung babaeng ngayon naman, aliwayo. Buri na yan, talan kang Lord. Pero balo yung bakit yung story ngayon, sabihan ko na yung kay, yung climax. Pareho lang, yung babae ngayon yan po, paitang anak, pareho lang ginaling. Ay, pareho lang ginaling, wala nang exciting part. Sinabi niya agad, wala nang exciting part, o mag-pray na. Kini ko iket, diyan na nung isipan mo ka Lord, agyo nang gawan para kaya ko. Rengaliwa, isipan to. Uling ini, tilna na yung babae, dapat talan tayo Lord. Yung panwalan tamo, makadepende ya, kitang agyutang panwalan, pakipusan talo. Sabi na Kenny, when she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his clothes. Because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Next verse. Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. Diyos ko, niyang katalnana kan Lord. Niyang talnana ni Lord king laylayan. Immediately, itang bleeding na mag-stop. She was freed from her suffering. Balo mo yung ngakakit ko, Ken, may palayan niya kitang araranasan, no? Itang biro mo, nung atsuka kang tao, nung makadependi ka kang gawan mo para kang Lord. Yung babae ngayon niya, mamakalapit kang Lord Bakit mo? Nung makadependi ka kang dapat mong gawan kang Lord, mo manisipan na lumapit ka rin marinat ka Pero thanks be to God, hala yung ngikit Kenny, nung aliway tang gewa ng Jesus Christ para kayo. Makapokus siya kitang gewa ng Jesus Christ para kayo. Makapokus kitang dapat ng gawan. Kaya nga sabi natin nitang kanta, sabi na, and the things of the earth will go strange, lead him in the light of His glory and grace. Importante kaya nita lyrics luway tang boses. Amen. Yung papansin ko kaya tampo tang makafocus ka kitang gewa ng Jesus Christ maging diming kayong gaya mo, kayong paligid. Ala kang aliwang conscious nung itang gewa ng Jesus Christ para kaya ka. Yung kaya katamo ka. Yung kaya katamo kasi marakal ka rin tao believers. Magkasait lang makatanggap kagalingan. Makafocus lang pa rin kasi kaya nagyudan dapat gawan Lord, mag-serve ko kaya ka Or nung na ka man mag-serve, Lord, mag-serve na ako kaya ko. Biya ko na yung kaya mo, biya ko kaya ka, Lord, paggalingan mo yung anak ko. Makadepende tamo kita nagyuta mong gawan. Maakakalingwan tamo na yung biyaya ng Lord, regalo yo. Kaya nga sabi niya dito, immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. Diyos ko, may pasno, yakin yung katalana ka, Lord, balang minom yan naman Mount St. Jude. Na siguro may pasno Probably, may kaya niya pakiramdam Kasi dati yung isipan na, Diyos ko, ala ng lunas, biro mo 12 years. Kahaba yung panahon na magdili-dili yun. Diyos ko, yung isipan na siguro wala ng chance O diyan nga ako nung atsuk kem posisyon na isipan ko makante. Biro mo rin pinakamagaling na doktor, ginastos mo na rin hanggang pera mo, wala makakapagpagaling kaya ko. Isipan mo na siguro, matay na ako siguro, siguro kitang sulok yung dumalan ni Jesus. Matay na ako mukha niya Pero po tang daramdaman may Jesus Christ, may kakapag-asa ko. Jesus Christ kasi yung mami pag-asa kaya katamo. Haliwara itong, pansinin mo, sabi niya, kining verse ay all karetang hanggang ari-arian, alala mga palyari. Balo mo datang kaketang senaryo, na even retang hanggang pera mo, potang miturang kalala mga karapot. Detang pipagobran mo, retang tinipon mong kaya, potang mituran niya yung anak mo, muntala mo keng ospital. Muntala mo kayong panulo. Alala mga karapat din Datang kakitang posisyon mo talaga or senaryo na i-Lord mo yung kailangan mo. I-Lord mo yung kailangan tamo talaga Sabi na Kenny, at once Jesus realized that the power had gone out from him. He turned around with the crowd and asked, who touched my clothes? Di ba siksikan yan? Siksikan, diyang nino makatalan kang Lord. And next verse sabi niya, and Peter, sinabi ng, disiksikan yan Unang Peter, you see the people crowding against you, his disciple answered, si Peter to, and yet you can ask, who touched me? Lord,
Karakal na tao, siksikan eh. Siksikan kaya ni Diyang nino, tatalan kaya ka, ang kutang mo nino, tinalang kaya ka. Lem mo na, Diyang nino, tatalan kaya ka, Diyang nino, tatalan kaya ka, nino, kutang mo nung nino, tinalan. Lord, gising. Pero sabi ng Lord, his disciple answered, but Jesus kept looking around to see who had done it. Verse 33. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet, and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. Nanulaman rin pagdalanan mo ngene. Nanulaman rin ang kaharapan mo ngene. I-Lord mo yung kapayapan mo. Kung manwala ko kayo yung babae ngayon nung pegalingan ng Lord, nung may natili niya, ita mo kasi makantining kahit may pegpalaan nakatang Lord, pero makalukluk ta pa rin. Yung babae ngayon, nung pegalingan makalukluk niya pa mo, alang kwenta itang pagpapalaan Tama po. Minsan ita mo kasi mag-pray, kiklaim ta mo na highly favored ta mo, blessed ta mo, deeply loved ta mo. Pero kay marine ta mo. Butang magpas kang resume. Actually, tang kay ken, tang boss, ay biyam niya kita secretary niya. Putang mamalipit kay, putang matas yan tao balama malipit yan, balama manaliwa yung identity mo. Kasi makadepende tam kitang yuta mong gawan Kiklaim ta mo highly favored ta mo, marine ka. Nung kiklaim mo talagang highly favored ka, talakad ko. Pas may resume mo, mag-obra ko. Kasi manwala ko kung bakit makapag-obra ka ngayon dahil dininanak ang kalakasan, Lord. Nung kiklaim mo talagang blessed ka, pinagpala yung pamilya mo, talakad ko. Balo mo, sabi ng kene, goa ng Lord, makukakin. Masakit kasi kaya katamo, pinagpala na katang Lord, pero itabisang makukit ang standing tamo. Pero sabi ng Lord kening, kay babae, makuna kaking sitwasyon mo ngayon. Go and be freed from your suffering. Pwede tayo po bang palakpakan ni Lord? Amen? Kasanting na yung preaching ngayon Kasanting na yung preaching ngayon yung babae ngayon, ginaling niya 12 years. Till na ni Lord, may galing niya immediately. Napakagandang preaching Marakal ka rin churches, pipreach din babae ngayon Tama. Balo tayong yung babae ngayon Pero yung ngeta ang balo yung Jairus. Ano ka rin wari, Jairus. Yung pisabihan tamo nandin. Kasi, makasaya ni pwede kang palakpak ng Lord kasi makabless yapin naman Nung ikay yung babae ngayon Pero balo ba maralas kang senaryo, aliwa naman ita mo yung babae ngayon Na minsan ita mo yung Jairus. Ano ka rin yung wari, Jairus? Ano ka rin yung Jairus? Manwala ko yung Jairus at suya mo ka rin. Di ba, siksikan? Bigla yung mag-stop ating sininit yung babae ngayon magkinaw ang number Nung ika mo kanta kaya supermarket, ika, linampas ka kayong pila, Iling babae ngayon, sininit siya kayong pila. Diyos ko, ako'y Jairus, akakit ko yung babae ngayon ito. Nano kayang gawan mo nung ikay Jairus? Ikang menabit kang Lord, delami Lord kitang senaryo. Ikang mangailangan kagalingan. Ngini akakit mo ng kagalingan kayong babae ngayon Nano kayang gawan mo nung ikay Jairus itang pag-pray mong kagalingan, iniakakwa na yung babae ngayon pero ikalime po. Nano kayang gawan mo po miras ka keng senaryo na itang pag-pray mo kang Lord, akakit mo na keng siping mo keng church. Ating makanya di ba minsan? Itang pag-pray mo, akakit mo na keng siping mo keng church Nyangi kami nga po, mag-dedicate kami pastor dyan, mag-dedicate kami bale. Diyos ko, hanggang worker, peg-pray mila, peg-dedicate minorem bale do. Putang kit ng kay pastor dyan. Pastor, nung ka rin tayo, kapilan tayo kaya i-dedicate yung baleta mo. Putang ganyan, mano pa tapo? Nung magdepende ka keng sitwasyon na taakakit mo, keng abe mo keng church, mo akit yung gawa ng Lord Kasi nung ako'y Jairus, ikit ko kaya ng babae ngayon, gagaling yun. Nung makadepende ko kay ngakakit ko, kitang kay possible yung kutang ko, nano kayang gawa na ng babae ngayon nano kayang gawa na? Mag-pray ya? Mag-fasting ya? Bakit may galing yun? Kasi nung possible, potang yung lalon mo yung gawa na yung babae, possible kasing malyari na, ating yung gawa na, mo gawa Possible kayo ng malyari palitan ng Jairus yung prayer Kasi may galing yung babae ngayon, itela ni Lord, o nang imburi ng Jairus, i-Lord din talan kayo Mali yata yung prayer ko.
Ne? Pagpala ng Lord ni may kwal tayo, may grills siya mo. Ika, buring mag-grills na ka naman. Ne? Buring mag-YouTube na ka naman. Ne? Kasi nga kakit tamang gawa na yung tao eh. Haliway tang ginawa, inim tamig pagaling. In good thing kasi kenen ng Jairus na tsuya mo ka rin. Isipan ng Jairus, nung agyo na yung pagalingan Lord ni, agyo niya rin pagalingan ng anak, no? Pareho lasos eh. Metong lamusos. Kasi nung ikit mo, nung inggewa na ng babae ngayon, kung bakit may galing niya tinlanay Lord, possible na ikaburi mong gawan. Itang anak mong patalnan ng mekan Lord eh. Wala yung problema, kitang kan Jairus. May tayala yung kakayantalan kang Lord eh. Possible, palitan mo yung prayer mo eh. Pero balong buwakin eh, na? I-Lord ay lalawik yung qualification na ng tao. Possible kasi nung ako'y Jairus eh. Nung ako'y Jairus, mga tininggawan ko. Kasi mamalagwa ko nandun eh. Bigla yung siningiting kaya ngayon eh, yung babae. Diyos ko, nano kayang gawan mo po, tangigang atsuk yung senaryo ngayon eh, mamalagwa kasi iningit siya. Life and death, yung kaya eh. Pwede ko sabihin, Lord, nanalo ka kin. 12 years yung daraya yan eh. Hingka na ako, Lord, 50-50 yo. Yan, 12 years yung daraya na, hindi niya pakin yan. 12 years mo, may papaninaya. Possible di. Tama. Possible mo sabihin, Lord, 12 years yung, ako pa mo, Lord. Ne? Ako pa mo. Pero balong mo, di natangyak yung punto i-kaya, i-Jairus, panal ben ng babae ngayon eh. Ne, minsan ita mo, panal ben talaret ang accomplishments daring aliwa. Pero makadepende ita mo, kitang gewa na ng babae, ita makadepende kang Lord. Nung isipan mo na, may bless yun, may kapatalakad yung bali, uling mega abroad yun. Ne, minsan isipan mo, mag-abroad na ka naman eh. Ne? Pero nung inisip mo, na yung mag-bless kaya i-Lord, nung agyo na yung pagpalan Lord, agyo na ka naman pagpalan Lord. Itang mami blessing, ne? Metong kayo mo source. Nya po tang may blessing kasiping mo, mag-ready na ko, ika na yung susunod. Ne? May pag-curse. Ne, minsan kasi, ita mo, yung malagwa kasi kay metong tao, itang potang at niyang kematin, makilungkot ka, malagwa eh. Pero itang makisaya ka, ne, minsan natin ka-plastikan eh. May kapatalakad dyan. Wow, may kapatalakad dyan. Kang God nga, nada. Pero yung tutunan nito, Diyos ko, Lord, mag-serve kami kaya kayo. Yung buong biyemi, Lord, binyemi. Ne, makanyan eh. Pero balong mo ba, Lord, ining pangako ng Lord para kaya katamo, may itong tamo mo source. Hingagyo ng gawan keng siping mo, agyo na rin gawan para kaya ko. Ka mo mamalagwa. Pero balo mo ba? O ining masakit? Ne? Ining naranasan ng Jairus. Next verse. Di ba ito yung senaryo? Magkayang kagalingan ka, Lord eh. Lord, Kenny, yung anak ko, kailangan ka kagalingan, 50-50 yan, Lord, pagalingan mo eh. Pero sabi na in verse 35, while Jesus was still speaking, some men came from the house of Jairus, the synagogue ruler. Your daughter is dead, they said. Why bother the teacher anymore? Nandin, 50-50 yo. Ngayon ni Meteo. Nano kayang gawan mo? Diyos ko, lalon me, ginaling eh. Ne? Hikat, yung kapakarle, lalon me. Tangay ating binulong kaya ka. Muna guguluan ni Lord, metene, hana. Balo mo minsan, kembye mo, ating din sumabi kaya ko. Nakamag-pray kang Lord. Ala na muna guguluan ni Lord. Ka mag-pray kayo makanyan oras. Dakal mag-pray ka niyan. Mag-pray ka po, tanggaling aldo, alang mag-pray ka nito. Ne? Kasi baliw po ba, ne? Nanong gawa ng Jairus na nung damdaman na ito? Diyos ko, nandin 50-50 eh. Ngayon 0% na metene. Baliw mo, nung ako nga tsukeng posisyon ng Jairus, malagwang paniwalan ng tao. Paniwalan ko nang ako na ito tuki, Lord. Nano pang kwenta na nitang tuki may Lord kayong bali mo, metene ng anak. Nano pang gawa ng Lord karin metene. Nanong pagalingan ng Lord karin metene. Yan sabi na, why bother the teacher anymore? Mo na iguguluan ni Lord. Ne, minsan natin mag-encourage kaya ko. Nakamag-pray kang Lord. Nakamag-attend kang Lord. Ne, yung kalakasan mo, nung ginamit may gobra ka niyan, may nakitan ka po. Ne, yung Domingo mo, imbes na may sideline ka, may tricycle driver ka, may ka-50 ka. Ne,
Dakal mag-encourage kaya katamo yun itang oras na gamitan mo kan Lord na mo na guguluan ni Lord Ken. Ala na nga karapat eh. Pero balo mo yung encouragement ng Lord, yung sinabi na kin verse 36, sabi na, ignoring what they said, Jesus told the synagogue ruler, don't be afraid, just believe. Bali po tang daranas kang mga tining sitwasyon, ne? Ating ganakan mo yung kwento ng Jairus at tingyari na dong option. Either paniwalan mo retang sinabi na ng tao na ba't kembale mo, or paniwalan mo itang sinabi ng Lord na katatakot. Ating ka nga dong option kin eh. Pero balo mo nung atsuko kayong posisyon ng Jairus, manwala na kita sinabi na yung tao eh. Malagwa kasing manwala po, tang nakakit mo na eh. Ita kasing sinabi ng Lord may pakakit. Ne? Malagwang panwalan na po tang alakang pera, linawin ming wallet mo, wala yung malagwang manwala ng alaka talagang pero. Putang masakit ko, malagwang panwalan na masakit ka talaga, masakit lang panwalan na may galing ko. Kasi aliway itang araranasan mo, kita sinabi ng Lord eh. Pero balo mo ba aliway, Jairus? Nanong gawan mo nung ikay may kwait ang buri mo? Nano kayang gawan mo? Itang pag-pray mo kan Lord, ating pangminuna kaya ko. Ating kumbalo kin church, putang eda na ikwa yung burida ba, makuno kin church. Pero Jairus saliyo, putang eda na ikwa yung burida, tsuya ka rin. Manatiliya mo ka rin. Makatalakdya mo ka rin. Tapos sinisitan de, ala ng pag-aso. May tene, ada. Pero sabi ng Lord, katatakot. Abe, may Lord eh. Lord talaga yung mamiya kalakasan kaya katamo. Iyang mamiya pag-asa kaya katamo, diyan ala ng pag-aso. Diyan sasabihan da rin aliwa, may teya king mata na yung tao, pero mabiyaya king harapan na yung Diyos. Marakal ka kayong sitwasyon tamo, nga kakit tamo, wala ng pag-aso. Pero yung Lord buri na ka, magdependi ka rin, kalalawe ka rin. Lumawe ka kitang pengako ng Lord para kaya ko. So paana kang Lord, abayana na kang Lord, balo na yung problema mong Lord. Amen, pwede tayo po bang balakban ni Lord, amen. Sabi niya, next verse, sabi niya, he did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. When they came to the home of the synagogue ruler, Jesus saw a commotion with people crying and wailing loudly. Niyang pangaratang ng Lord Kimbale ng Jairus hatin lang higit ka rin na, mangaga na lo, gugulisak na lo. Yung sakin na ng Velasquez at yun ay kingarapan na yung bale ng Jairus. At makatarpulin may tenay tang anak eh. Pansinan mo kayo ni Jairus, ala may lakwa ni Jairus eh. Ala, buring, nandun niya pa, nabino rin tao, bakang talililig ng way. Ya kung manwala kong ngeni, dati Lord yung susunod kayo, ngeni iya na susunod kang Lord. Tama po ba? Lord kasi minsan, ya kung manwala ko keni, before ya pa datang ni Jairus, agyun na yung Lord paggalingan tang anak ninong manwala ka rin. Ning manwala ka rin before ya datang ni Jairus, magaling ni tang anak, tanganya rin no. Pero balo mo ba, minsan dadala na kakita senaryong Lord na 0% ala na kang agawa talaga. Bakang takit mo at aisip mo, itang yung gawan ng tao, agyun ng gawan Lord para kaya ko. Lord kasi lalakon na kakitang senaryong, magdependi ka kang tao eh. Possible kasi nung may galing itang anak possible na yung sumabi ka rin na may galingan direct ang doktor eh. Na tsukit ang balede. Pero dadala na kitang senaryong Lord na ala na ka talagang pag-asa, bakang ting pag-asa mo kan Lord ya mo. Lalako na ka kitang senaryong magsandal ka tiwala mo kitang sinabi na ng tao. Magtiwala ka mo kitang sinabi ng Lord para kaya ko. Sabi na kaya when they came to the home of the synagogue ruler, Jesus saw a commotion with people crying, mangagale, and wailing loudly. Next verse. He went in and said to them, while all this commotion and wailing, the child is not dead, but asleep. Pansinan mo yung response, di ba nantin mangagala? Verse 40, but they laugh at him. Balo mo, nakatsura yung senaryong milyari Kenny. Biro mangagala, tapos bigla lang maile. Dami ito ni Jairus. Tapos, naman mete ng Lord. bigla lang maili. Balo mo minsan, putang sinabi ng Lord naman wala ka mo, pagkalyanda ko. Makanyan mo naman ka Joel eh. Kitang prophet Joel.
Yan sinabi ng one day, ing metal, sula po yo. Alang men wala kayo, pagkal yan di. Pero ninong, atin bang metal na susula po ngayon eh. Biro mo nung atsuka kayong panahon ng Joel ne, may likapin eh, biro mo yung metal, sula po ya. Pero ngayon eh, atin bang metal na susula po ngayon eh. Atin, yung airplane. Ne, minsan po tang sinabi ng Lord kaya ka, minsan atin magkaili kaya ka eh. Ala, biro mo, wala ng pag-asa, sabihan mo atin. Nung ako'y Jairus kanita, sabihan ko kan Lord eh. Lord, nakakasil kalwat eh, Lord eh. Nung saan di natangkang maranon, Lord eh, pasana mete, atin pasana ng chanso. 50% siya kanina, nandila eh, Lord. Ngayon wala ng pag-asa. Putang kaya, mo buring maili rin tao. Kasi nung ako'y Jairus kanina, kayong posisyon na ini, possible question ng kay Lord eh. Lord, nakakasikalwat eh. Nung binyeme agad, Lord eh, nakisana may nga paboren. Ringanak ko sana may kapamangan lo. Ne, minsan kasing problema tamo, tabiasang manenayo, tintamong sariling time frame. Yung chicken joy nga, willing to wait ke. Pero kim pangako na yung Diyos ko, anak ang kapamamalagwa. Neng kay ating kung baloy, tamay pray, Lord, dinan mo kong patience, pakibilis naman, ana. Mag-pray ang patience, pakibilis naman po, ana. Ne? Sabi na, but they laughed at him after he put them all out. He took the child's father and mother and the disciples who were with him and went in where the child was. Next verse. He took her by hand and said to her, Talita kuum, which means, little girl, I say to you, get up. Pansinin mo, he took her by hand and said to her, Talita kuum, little girl, I say to you, get up. Ninong manwala ni, na Lord, diyang enetalnan, agyun yung pagalingan ng anak. Yunong manwala ka rin. Pero bakit, Lord, tinlane gamat ng anak? Kasi nung ako yung sabihan ko kan Lord, ne? Kasi yung centurion, gawa na ini eh. Lord, sabihan mo, galing nyo. Mo naman kailangan mo to. Pero bakit initinla ng Lord? Kasi balo mo ba? O ini paniniwala ng Jairus kang Lord? Balo mo nung nanong paisipan mo kan Lord, agyo na nga butan Lord para kaya ko. Nung hanggang ngeni isipan mo yung Lord ay nakagyong i-promote, nakapin ma-promote. Nung isipan mo ngeni, Lord ay nakagyong pagpalaan, nakapin alakang pagpapala. Kasi nung hanggang ngeni, may pa rin agyong pagtiwalan ni Lord king Biemu, ala na kang pwedeng pagtiwalan king Biemu. Nung hanggang ngeni, ka pa may satisfy kitang gewa ng Lord para kaya ko, ala nang makapag-satisfy kaya ko. Itang pinaka-greatest gift, receive mo na eh. Balo mo, Lord, dinina na kang vacuum kayong puso, na iya mo makapag-fulfill. Fulfill ning obra mo yan, ning girlfriend mo yan, ning asawa mo yan, iya makapag-fulfill ka yan. Lord kasi, imburi na, magdependi ka kayo. Magdependi ka kitang gewa na, luwa kitang gyumunggawan para kayo. Kaya nga sabi niya dito, verse 42, immediately the girl stood up and walked around. She was 12 years old. At this day were completely astonished. He gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. Napakaganda ng ginawa ni Lord dito, no? Nung ako yung Lord king sitwasyon na yun, di ba pekal yan din ang sinabi ng eneman mete, may kaya mo. Ngayon ni saranong Lord ng pasbul. Nung ako kaya ni kang Lord, pabuklat ko lang kang Jairus eh. Oh, Jairus, buklat mo rin pasbul. Ang taluretang mailinan din. Ika, maili ka nandin eh. Len mo, may galing niya. Nung ako yung Lord, baka galing sabi ko, len mo na, may galing niya. O, maili kayo nandin na eh. Kami naman maili ngayon eh. 1, 2, 3. Ana. Kasi pagkalyan din eh. Nung ako kasi, nung may kapagpagaling kong makatini, palubang ko le. O, lawin mo, may galing nyo. Pero balo mo yung Lord kene, paratot si Lord eh. Hita mo may paratot. Hita mo minsan po tang binless na kan Lord ne. I-post mo tambing kay social media. With the honor sana makatas magaling ko eh. Well. Ne? Deserve ba na eh. Lord kasi lalako nakakitang senaryong magdependi ka king kalakasan mo eh. Magdependi ka king agyong mong gawan. Lalako na kan Lord ka rin.
Na buring Lord, ngakakit mo, itan dapat na ning tao. Buring ng Lord, ngakit mo, itan dapat no. Amen. Kaya nga sabi niya, He gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. Pwede tayo bang palakpakan ni Lord? Pwede tayo mo buwan talakad. Amen. Nano laman po retang kaharapan yung ngeni. Nano laman retang pag-pray yun. Nano laman retang heart's desire yun. Putang makafocus ka kitang gawa ng Lord para kaya kayo. Hindi gana-gana magdimngan. Nung nano laman retang heart's desire yun, pag-pray yun, Lord, yun na kang katagman. Nano laret, naman mahalaga kayo nung nanong Bible theology mo eh. Ating manwala kayo natalna ni Lord, galing yun. Ating naman manwala na iyantalan ka, Lord. Pero balo mo na, naman yung sitwasyon mo ngening kaharapan, yun na kang abutan, Lord. Himburi na mong Lord, kalalawik yung kagalingan mo, kalalawik yung tangag yun ang gawa na yung tao. Pwede may bang pasalamatan ni Lord ngayon, pwede may bang tasing gamat mo. Nano laman retang pagnasan mo ngayon, nano laman retang heart's desire mo. Sabi na yung Bible, bayo la palumwal, kinlabi tamo, bahalo na nalo. Iyaytang Diyos tamo na magkerkaya ka tamo. Na iyaytang Diyos na binyen yung biyena para kaya ka tamo. Pwede may bang ialaw Lord kim biye mo? Pwede may bang ialaw Lord na kumilos kim biye mo ngayon na nanulaman retang buri mong malyari kim biye mo? Pwede may bang pagkatiwala kang Lord yan? Ano nakakarakal pagtiwalan king tao? May tiwala ka kang bapa mo, may tiwala ka kang mama mo, may tiwala ka king boss mo. Pero kapilan mo pa sabing, Lord, magtiwala ko kaya ko. Ing trust ko at suya kaya ko. Ing makasandal ko kaya tang sinabi mo na mo kami paboren ni lakwan. Pwede tayo bang isandaling tiwala tamo, aliwa kaya tang agyumong gawa, aliwa kaya tang obra mo. Magtiwala tamo mo kaya uling tamo mag-fail. Pwede rin plano mo mag-fail pero never retang plano ng Lord para kaya ka. Come on, let's worship and let's pray. Lord, thank you for this day, God. Dakala salamat ngayon ng aldongay ni na nung nuka rin Lord, ika mo yung dahilan kung bakit kami makakatalakad. Ika yung tunay dahilan kung bakit araranasan mo yung pagpapala. Lord, then at yung ngeni keni rin pengari kot kapatad. Nabalo ko Lord, na nanulaman retang heart's desire do. Miyaliwa kami man journey kembie, pero balo mi Lord, we have the same common denominator and we have the same source. Ika ito at tanggiwa mo para kaya kami. Salamat and even Remanal Be online, nung nuka rin laman ngayon Lord, makatalakad laman, makalukluk laman, mamlansya laman, magluto laman. Balo ko Lord, under the sound of my voice. Balo ko pagpalaan mo lo. I-bless mo la Lord. Makadepende kaya kami. Makadepende kaya ngagyuming sabyan. Makadepende kaya ngagyuming ipanalangin. Makadepende yo. Uling kaluguran mo kaming anak. Na mo kami paboren nila kwan. Salamat Lord, nabibiyay mi nga ning hanggang kapuryan. In Jesus' name we pray. Amen. Pwede tayo bubang palakpakan ni Lord. Ang pinaka-the best sa palakpakan Lord. Amen.